Bicolanos, alas-2 na? DOSTkusyon na! Handog sa inyo ng Department of Science and Technology, Region V. Layunin nitong makapagbigay impormasyon tungkol sa agham, teknolohiya at iba't ibang programa ng DOST sa pamumuno ni DOST-V Regional Director, Mr. 𝘿𝙊𝙎𝙏𝙪𝙾. Abangan ngayong Biyernes! Bridging Gaps, Reducing Inequalities. Yan ang hatid ng DOST sa bayan ng Pasacao, Camarines Sur. Alamin natin ang programang iSTART, Innovation, Science and Technology for Accelerating Regional Technology-Based Development. Kaalaman at impormasyong siyensya at teknolohiya, muling ihahandog ng Philippine Science High School Bicol Region Campus. Brain-computer interfaces, tuklasin natin sa Alam Nyo Ba? At Komunikasyon para sa nutrisyon, data privacy at innovative enterprise development. Ang latest sa DOST Region V, tampok sa ating DOST-V NewsBits. Pakatutukan ngayong Biyernes, alas-2 ng hapon sa DOST Region V Facebook page at sa aming YouTube channel at alas-2:30 ng hapon sa Radyo Veritas Legazpi at Veritas TV. Mapapanood din sa Facebook pages ng PIA Bicol, DOST FNRI at PSI Bicol. Ito ang ating nag-iisang usapang agham at teknolohiya sa Kabikolan. Ang alas-2 na, DOSTkusyon na! Mga kaagham, panibagong hapon na naman ang ating pagsasama-samahan ngayong ika-10 episode Season 2 ng ating talakayang Siyensya sa Kabikolan. Alamin natin ang matagumpay na implementasyon ng isa sa mga kasalukuyang programa ng DOST, ang Innovation, Science and Technology for Accelerating Regional Technology-Based Development o iSTART. Makakasama din natin muli ang PSI Bicol para maghatid ng bago at makabuluhang kaalaman. I-like and share ang episode na ito sa aming official Facebook page. Huwag rin kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel at i-click ang notification bell para maging updated sa mga susunod na episodes. Ako po ang inyong kaagham, si 𝘿𝙊𝙎𝙏𝙪𝙾. Tara, alas-2 na, DOSTkusyon na! Ang iSTART o Innovation, Science and Technology for Accelerating Regional Technology-Based Development ay isang programa ng DOST na naglalayong isulong ang balanse at pantay-pantay na pag-unlad ng mga rehiyon sa buong bansa sa tulong ng agham, teknolohiya at inobasyon. Dito sa Bicol Region, ang probinsya ng Camarines Sur ay isa sa 4 na pilot provinces para sa iSTART. At ang bayan ng Pasacao ang benepisyaryo ng mga proyekto sa ilalim ng programang ito. Kasama din ng DOST-V sa implementasyon ng iSTART, ang lokal na gobyerno ng Camarines Sur at 5 pamantasan, ang Bicol State College of Applied Science and Technology, Camarines Sur Polytechnic Colleges, Central Bicol State University of Agriculture, Partido State University, at University of Nueva Cáceres. Naging matagumpay ang ating implementasyon ng iSTART sa probinsya ng Camarines Sur sa tulong ng ating mga kolaborasyon at ng Provincial Science and Technology Center ng Camarines Sur. Marami na tayong nagawa at malayo na ang narating ng proyektong ito sa munisipyo ng Pasacao. Panoorin po natin ito. Ang probinsya ng Camarines Sur dito sa Bicol ay isa sa 4 na pilot provinces ng programang Innovation, Science and Technology for Accelerating Regional Technology-Based Development o iSTART. Ang bayan ng Pasacao ay mapalad bilang benepisyaryo ng mga alikain ng programang ito, gamit ang agham, teknolohiya at inobasyon para sa pag-unlad. Malayo na nga ang narating natin sa pagtupad sa mga layunin ng programang ito. Napaka-successful po ng naging simula ng implementasyon ng iSTART dito sa Camarines Sur para sa munisipyo ng Pasacao. Sa Phase 1, nakapag-engage tayo ng 45 RSEs o Researchers, Scientists, and Engineers mula sa ating 5 academic partner institutions sa probinsya. Ang Camarines Sur Polytechnic Colleges, Bicol State College of Applied Sciences and Technology,
Central Bicol State University of Agriculture, Partido State University at University of Nueva Cáceres. At isa sa kanila ay accredited na sa One Expert. Nakapag-formulate din tayo ng 11 STI-based policies para sa deployment ng passengers and infrastructure security sa port area, pagpapalakas ng mekanismo ng safety inspection ng mga oil depot, preservation of fish species sa Pasacao, marine species preservation, wastewater treatment facility, and solid waste management systems, recognition of recyclable waste innovative projects, green infrastructure investment opportunities, implementation, analysis, at paggamit ng client satisfaction survey, database para sa registration ng mga fishing boats, suporta sa Bantay Dagat Task Force ng Pasacao, at separation ng Pasacao Port sa Philippine Ports Authority. Meron din tayong inirekomendang 4 na incentive packages. Una, ang pag-offer ng holistic support sa mga farmers na mag-focus sa financial at marketing strategies and management. Pangalawa, ang pag-allocate ng incentive para sa mga producer ng innovative fish products. Pangatlo, ang pagkakaroon ng polisiya sa price control. At pang-apat, polisiya para sa implementasyon ng Comprehensive Development Plan. Kasama na ang zoning upang matugunan ang pangangailangang industrial at environmental ng komunidad sa Pasacao. Sa tulong ng Sangguniang Bayan at mga opisyal ng LGU Pasacao at mga representatives mula sa mga sektor, nakabuo kami ng 3 communication plan para sa programa. Kaakibat nito ay ang mga consultative meetings, strategic plannings, at pag-conduct ng mga orientations, public forums, at capacity building programs para sa mga stakeholders at sectoral groups. Itong ating mga recommended policies at strategies ay magiging basehan ng LGU Pasacao sa pagbuo ng mga legislations. Throughout these challenging times, the DOST continues to develop new programs that create solutions to the immediate concerns of society. Our desire to bring science, technology, and innovation closer to the people by igniting technology-based developments is our motivation to work hard for these undertakings. The academic and local government sectors have always been our keen allies for progress in the countryside. Our labors for development through STNI will not be complete if not for their staunch support, especially for research and development. The tireless efforts of our SUCs, HEIs, and local government units in providing quality service to the community greatly complements the aspirations of the iSTART program. The invaluable support of the state universities and colleges of the province and Camarines Sur, the pursuit of the municipality's vision to become the ecotourism destination in Camarines Sur is impetus. While the municipality of Pasacao continues to journey towards a better and greener future, science and technology and education will always be a part of the municipality's battle cry. To be a malinig, arreglado, tranquilo, inklusibo, verde, asinsado, and suano. May flagship program under the Matibay Pasacao. Sa muli, maraming salamat po sa DOST. Mabuhay po kayo at Diyos mabalo sa inyo. As an institution of higher learning and research, we will deliver and we shall continue the spirit of collaboration from iSTART forward. In its ongoing projects, the 𝘼𝙧 system, potable drinking water, and solar power installation, we will carry on in serving the community of Pasacao, imbibing the mantra of excellence and transformation. Partido State University is very much appreciative and grateful to the Department of Science and Technology for providing us the opportunity to help communities. The university will help rehabilitate and conserve mangroves, thereby assisting the local government unit of Pasacao in developing a technology-based ecological awareness and advocacy. With UNC's knowledge,
innovation, science and technology, powered by iSTART of DOST and the cooperation of the local government units in Camarines Sur. UNC transforms the community towards sustainable development. Maliban sa ating mga na-achieve at nasimulan sa Phase 1, marami pang mga proyekto na naka-line up para sa LGU Pasacao sa ilalim ng iSTART. For 2022 onwards, sa atin namang Phase 2, mayroon tayong mga technology-based development plans na na-generate for adoption. Ang pag-create ng Pasacao Eco-Entrepreneurship Brand, pagkakaroon ng Economic Development Website, at nagkaroon na rin tayo ng initial coordination para sa ating potential investor and technopreneur ang Muramart, isang online marketing enterprise para i-include ang fish and farm products ng Pasacao at magkaroon sila ng booking button na ipakikita ang mga resort sa Pasacao at mga amenities nito. Bahagi din ng Phase 2 ay ang pagkakaroon nitong 3 technology-based products at services. Una na rito ang installation, development ng e-governance system para sa automated management at administration ng LGU. Pangalawa, ang provision of rainwater harvester sa Odicon Evacuation Center para ma-augment ang provision ng malinis na inuming tubig tuwing may mga kalamidad at karagdagang reserba tuwing may kakulangang tubig. Ang pangatlo, ang fabrication ng 1-unit machine para sa produksyon ng specialized hollow blocks para sa construction ng Climate Change Resilient Pilot House or CCRPH. At meron pa, ang ating maliliit na mangingisda processors naman ay matutulungan sa ilalim ng iSTART para sa technology-based enterprise sa production ng dried smoked fish in can at fermented fish. Tuloy pa rin po ang iSTART sa probinsya ng Camarines Sur sa pagsulong ng siyensyang maaasahan para sa kaunlaran. And we anticipate that its triumph will resonate and expand not only in Pasacao but throughout the entire Bicol region. This is just the beginning of compelling efforts to maximize, accelerate, and ensure inclusive growth, equitable distribution of wealth, and attain rural prosperity. Bridging gaps, reducing inequalities. iSTART, agham, teknolohiya at inobasyon para sa pag-unlad ng rehiyon. Ang DOST-V sa pagkikipagtulungan sa National Nutrition Council o NNC Bicol ay nagdaos ng NutriComNet meeting noong March 31, 2022 sa Canso Hall, Legazpi City. Ang Nutrition Communication Network o NutriComNet ay isang network ng provincial at regional na mediamen at mga information officers mula sa iba't ibang ahensya at institusyong may kinalaman sa pagkain, nutrisyon at kalusugan. Pinangungunahan ang NutriComNet ng DOST Food and Nutrition Research Institute o FNRI. Kabilang sa mga miyembro nito ay ang mga ahensya tulad ng Philippine Information Agency, National Nutrition Council, Department of Social Welfare and Development, Department of Education, Department of Agriculture, Department of Interior and Local Government, pati na rin ang mga institusyon mula sa academe, NGOs at print and broadcast media. Sinusubukan muling i-reactivate ang network sa tulong ng iba't ibang ahensya upang makapagbigay ng ligtas at tamang impormasyon. Samantala, nakapagtuplay rin ang DOST-V sa registration requirements ng National Privacy Commission patungkol sa RA 10173, also known as Data Privacy Act of 2012. Ito ay ang pagpapatupad ng mga Implementing Rules and Regulations o IRR at kaugnay ng mga issuances sa ilalim ng National Privacy Commission alinsunod sa Section 12 ng NPC Circular 1701. Ang organisasyon ay ganap na nangangako at sumusuporta sa naturang batas at patuloy na susunod sa anumang pulisiya alinsunod sa National Privacy Commission o NPC.
Kamakailan lamang, isang bagong partnership na naman ang nilagdaan ng DOST Region V para sa proyekto ng Camarines Polytechnic Colleges o CSPC na Innovative Development of Enterprise for Young Adults or IDEA sa ilalim ng Rinconado Center for Technology Transfer and Enterprise Development o RCTTED ng CSPC. Kasama din ng DOST-V sa proyekto ang Camarines Chamber of Commerce and Industry o CSCCI. Nito ika-5 ng Abril 2022 sa CSPC, Nabwa Camarines Sur, nagkaroon ng signing of Memorandum of Agreement sa pagitan ng CSPC, CSCCI at DOST-V para sa nasabing proyekto. Ang IDEA project ay dinisenyo para sa mga batang technopreneur na mag-aaral ng CSPC na may mga natataging negosyo na nakitaan ng potensyal at market viability at tutugon sa mga gaps sa komunidad. Layon din ay expand ang proyekto hindi lamang sa CSPC kundi maging sa ibang state universities and colleges sa Bicol. Sa proyektong ito, ang mga mag-aaral na technopreneur ay paglalaanan o bibigyan ng pondo at pare-parehong suporta mula sa mga industry practitioners na magpapahusay sa kanilang mga technopreneurial competencies. Mga kaagham, panibagong kaalaman at impormasyong agham, teknolohiya at inobasyon ang ihahandog muli sa atin ng Philippine Science High School, Bicol Region Campus. Narito po ang Alam Nyo Ba? Imagine being able to change the channels of your TV with not a remote but just by thinking about it. Or hearing music not through your headphones but being streamed into your brain. Maybe that thought overwhelms you, or maybe even creeps you out. But either way, it's already being developed and it is coming. This is not some sort of sci-fi movie, this is the future. Humans controlling machines with their minds may sound like something from a sci-fi movie, but it's becoming a reality through Brain-Computer Interface or BCI. Leading the way is Elon Musk's company Neuralink, which is looking at ways to implant a chip into your brain that will be able to communicate with computers. In the instance of cursor control, for example, the signal is sent directly from the brain to the device that directs the cursor, rather than passing via the body's neuromuscular system on its way from the brain to the mouse finger. Just in case you think we made up the thought of streaming music directly to your brain, that actually came from a tweet sent by Elon Musk. That brings a whole new meaning to having a song stuck in your head or LSS. Are you perhaps creeped out? Well, you are not alone. But the idea behind the BCI is to help humans compete with the intelligence of robots. It also aims to control hormone levels to enhance abilities in reasoning, relieve anxiety, and cure addiction by rewiring brain patterns. BCI can enable a person who is paralyzed to write a book. It can also allow the person to manage a motorized wheelchair or prosthetic limb by reading signals from an array of neurons and utilizing computer chips and programming to transform the signals into action. BCI will allow paralyzed people to regain communication and mobility in a considerably more intuitive and dependable manner. Another thing is that people experience aging and the related physical and health changes, including changes in memory and brain function. These changes may become debilitating, leading to cognitive decline and motor impairment. And BCI can help improve these aspects of health and wellness. They used to make science fiction movies about the year we're in now. Movies with flying cars and industrial robots. Well, they didn't quite predict the coronavirus though, and neither did we. We figured you've had enough with the coronavirus narrative, so let's just stick to the robots, flying cars, and other emerging technologies and mind-blowing discoveries that are already changing the world, like the BCI. Ang
Ang matagumpay na implementasyon ng iSTART program dito sa rehiyon ay dahil rin sa pagsisikap ng ating Provincial Science and Technology Center sa Camarines Sur. Kaagapay po ng DOST Region V ang ating mga Provincial Science and Technology Centers sa patuloy at epektibong paghatid ng siyensyang maasahan sa buong rehiyon. Hindi po nagtatapos sa implementasyon ng iSTART ang ating mga adhikain. Marami pang programa, proyekto at serbisyong agham ang nais iparating ng DOST sa ating mga komunidad sa Bicolan. Bisitahin po ang website ng DOST at i-like and follow ang mga Facebook page ng DOST Region V at ng aming Provincial Science and Technology Centers. Huwag rin kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ako po si Maria Teresa D. Alcantara, ang inyong kaagham sa hapong ito. At ako naman po ang inyong kaagham, si 𝘿𝙊𝙎𝙏. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na Biyernes, dito lamang sa ating talakayan ng siyensya at teknolohiyang maaasahan sa Bicolan. Ito ang Alas-DOST na, DOSTkusyon na!